So yan o, sala Dante. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel. Pupunta pala ako ng circle mga katupay. At pagdaan ko dito sa pinistuan ni Kuya, nagsanya siya, nahingi siya ng barya. Sabi yung barya mo Kuya? Ayun, yung lagay ng barya niya mga katupay. At naisipan ko mga katupay na isali ko si Kuya sa ating palaro. Para bilang tulong na rin ni Kuya kung mahulaan niya si Chiria at saka yung jackpot prize natin mga katupay. Ano nga pala pangalan mo Kuya? Dante. Dante. Okay. Hindi ka na makapagtrabaho Kuya no? Mayroon palang, anong sakit mo pala Kuya? Diabetes sakit mo. Yan, diabetes yung sakit niya mga katupay, kaya hindi siya makapagtrabaho. Kaya ang ginagawa ni Kuya para may pangtustos araw-araw ay nanghingi siya dito sa may hagdanan mga katupay. Itong hagdanan na to mga katupay ay patawid papuntang circle mga katupay. Kaya nung pagbaba ko dito, nagano si Kuya ng baso, nakita ko may barya. Sa makatuwid mga katupay, nanghingi siya ng bari-barya lang mga katupay para sa pangtustos niya sa araw-araw. Kaya sana Kuya, hulaan mo tong si Chiria Kuya. Pangalan lang ng si Chiria Kuya. Ayan, hawakan mo Kuya. Huwag mo muna buksan. Pag nagbigay ka sa tatlong pangalan lang ng si Chiria, babanggitin mo. Ngayon, bubuksan natin kung tama ba. 100 yan Kuya. Pag tama hula mo Kuya, 100. Fish cracker. Ano pa isa Kuya? Fish cracker. Ano pa isa? Tatlo para Movie. Ano pa isa? Ano pa isa? Isa na lang ko lang. Marites. Martes. Smarties. Ano ba yung una? Ano ba yun? Fish cracker. Tapos movie. Tapos Marites. Oh, Martes. Okay, buksan mo nga. Okay, buksan mo Kuya kung tama ba yung binanggit mong pangalan ng si Chiria. Oh, yan. Kinain ko na. O sige, buksan mo na. Oh. Sige. Kinain ko na. Oh, sige. Oh, Sige. movie. Ayun, movie mga tupay. Swerte ni Kuya. Movie. O sige ba Kuya? Swerte mo naman Kuya. Nawala ni... Ano nga pala ulit pangalan mo Kuya? Dante. Oo, tamang-tama. Tama yung hula niya mga katupay. Movie. Siyempre, may 100 ka na Kuya. Okay, balik ko lang to Kuya. Bawal na ito, matamis to eh. Oo, bawal to kay Kuya mga katupay. At nahulaan niya, movie, Marites, saka fish crackling ba yun? Fish cracker. Oo, pero kuha pa rin mga katupay dahil movie yung unang banggit ni hula ni Kuya. Okay. Ito Kuya, bibigyan na kita ng 100. Ito Kuya, 100 pesos. Masaya ba Kuya? Oo. Okay. Tapos may hindi pa yan Kuya. Mayroon pa tayong jackpot. Oh, jackpot prize. 100 pa rin to Kuya. Hindi ko mabuksan. Okay. Ito Kuya. Dali, lapag ko lang. Ito mga katupay, 6 na ang piraso to Kuya. Magpili ka lang ng isa dyan. Tapos basahin mo. Marunong ka naman yata bumasa Kuya. O basahin mo kung ano nakasulat. Sige, isa lang Kuya. Isa lang, kumuha ka lang ng isa. Yan, kumuha ka na ng isa. Ngayon, buksan mo tapos basahin mo kung ano nakasulat. May jackpot dyan, 100 din. Sige. Kung mababasa ko 100, kung hindi, wala. Kung hindi, wala. Sige, basahin mo lang Kuya kung ano nakasulat. Ano nakasulat Kaya? Jackpot, 100,000, 100K. Jackpot na ba? Swerte 100,000. Swerte ni Kuya. 100 lang Kuya. 100 lang. Bakit may K? Nilagyan lang siguro Kuya. Ayan, 100 lang Kuya. Okay. Yun, 100 mga tupay. Jackpot na swerte ni Kuya. Talaga. Oo, talagang siguro Kuya. Nakarami ka na ba ng Kuya? Walang nagbibigay? Walang gano'ng nagbibigay Kuya? Jackpot ni Kuya. Ano pala ulit pa na? Nakalimutan ko Kuya eh. Ano ba yun? Pangalan mo? Dante. Jackpot ni Kuya Dante magkasunod talaga mga katupay. Una, movie nakuha niya. Tapos pangalawa, itong jackpot prize natin, nakuha pa rin niya mga katupay. Swerte talaga yun Kuya. Para dininig ng Panginoon yung panalangin mo Kuya, no? Okay, bibigyan na naman kita ulit Kuya ng
Baka 100 piece. Paging. Ha? Baka may alala. Wala na. Yan lang dalawa kuya. Sana nakatulong sa iyo kuya yan. Ano ha? Kuya, ayan, masaya. Oo, salamat daw sa Panginoon. Kanya na Yan. sa akin. Naka 200 ka kuya. Sa akin, pangangailangan ko. Wala ka bang malayo ba yung bahay mo dito kuya? Oo. Saan ka pa pala nakatira kuya? Ha? Saan ka nakatira? Wala naman akong bahay. Wala kang bahay? Parating. Pamilya mo kuya? Sa kalat sa Metro Manila. Nagkalat lang. Ibig sabihin, hindi ka na umuwi doon. Ayoko eh. Ayaw mo. Sige kuya, di na lang ako masyadong mabayan yung tanong kuya kasi baka masyadong ano. Okay kuya, salamat din sa paunlak mo. Sana nakatulong sa iyo yung mga konting halaga na napanalunan mo galing sa akin. Oo, yan o. Salamat. Dante. Ang Paano swerte. yan? Wala ka Ang na swerte. Ha? Ano? Palaro. Okay lang kuya, wag mo ako alalahanin kasi talagang yan yung ako, yan yung ano ko ngayon kuya, yun ang kumbaga Gawa mo. content ko. Yan talaga nagpapalaro ako sa mga bata, katulad ninyo, yung mga nakikita ko na yung kailangan din nating bigyan kahit maliliit na halaga lang kuya. Okay kuya Dante, salamat ha. Salamat din. Oo, yan, nanalo ka ng 200 pesos kuya. Alright mga katupay, swerte ni Kuya Dante. Nahulaan niya yung chichirya mga katupay at sa ating jackpot prize naman. Roller mo kung talagang isa lang talaga yung 100. Isa lang. Isa lang yung. Baka naman dinaya mo para ibigay lang talaga sa akin. Hindi isa lang, tingnan mo. Isa lang yan kuya. Kaya tingnan mo lahat yan. Isa lang yung nakalagay dyan. Talagang swerte ko nga. Oo, swerte mo talaga kuya. Nagulat nga ako eh. Nagduda siya mga katupay dahil nakuha niya yung jackpot. Ayan o. Pisot. Oo. Tingnan mo nga. Tingnan mo lahat. Sige, lipat mo. Yan. Isa lang dyan kuya. Wala nang iba. Talagang tsamba ko lang. Yan. O bungal ka. Ano? Diba? Wala na, isa lang talaga kuya. Isa lang yung nakalagay dyan. Pero Talagang- napulot mo. Talagang Yan mga tsamba tupay. ko lang. Naduda si kuya eh. Baka mamaya daw, dinaya ko siya. Baka dinaya para yan o. manalo lang ako. Yan para o. gumanda lang. Pangit mo. Yung- Diba? Diba kuya? Sige, tingnan mo. Yan. Jackpot, yan ang kuha mo. Yan. Sige, itabi mo muna yan. Yan. Isa lang talaga niya na kuya nakalagay. Jackpot lang. Galing naman ang tsamba ko. Tapos nahula mo pa yung movie. Ayan o. Oo nga. Isa lang yung jackpot dyan nakalagay kuya. Magpapalaro ka pa uli nito. Ipapalaro ko kayo kuya. Ayusin ko na. Sige, ako na bahala niya kuya. Hindi, Yan, binalik pa niya daw mga katupay. Duda si kuya, baka daw puro jackpot yung nakalagay dyan. Kaya tinignan niya mga katupay. Ayan o. Hindi yan jackpot. Isa lang talaga dyan kuya. Ayan o. Supot yan. Di ba kuya? Talagang siguro kuya nadinig ng Diyos yung panalangin mo kuya no. Yan lang mag-isa, yan lang ang jackpot na halo ko na nakalagay. dito. Sige, halo mo na yan ni kuya. Yan. Sige, salamat kuya sa paunlak ha. Swerte mo talaga kuya. Dininig ng Diyos yung panalangin mo kuya. Alright mga katupay, hanggang dito na lang mga katupay at napapasaya natin si kuya. Masaya ba kuya? Oo. Alright, okay mga katupay. Mamaya pa yun. Gabi pa ako. Okay, sige. Sige kuya, at dito na lang din mga katupay at sana pasuporta naman ang YouTube channel at siyempre kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click the button bell at click all para maging updated na sa mga i-upload kong video mga katupay. Okay kuya, bye bye na kuya. Bye-bye. Bye bye.